after the storm. After 4 days, ito na siya. Guys, ito na yung inupuan ko dati, yung may yelo. Ayan na siya ngayon. Nawala na yung snowman namin. Ito yung aming pinaglaruan ng snow. Last January 10, yung snow storm. Ayan, ito yung H&M. Ito na siya ngayon after 4 days ng snowstorm. Ayan na yung mga snow. Nasa tabi na. Ayan. Ito na ang Grandia ngayon. Ayan. Mga puro isnong bundok-bundok. Ng Calle Preciados papunta sa Sol. Ayan, samahan niyo ako guys. Ayan ang snow after 4 days ng storm. Ito na siya ngayon. Binasa siguro siya para matunaw din. Medyo madilim na. Alas 6 na ng hapon. Dito. Maraming tao kahit na ganito. Super lamig. Uulan daw sa next week. Narinig ko dito sa likod ko. 4 days na pala akong hindi lumalabas ng bahay. Kaya ito, bigla-bigla ako napalabas. Ayan. Ayan na yung mga snow. Bundok-bundok na siya, naipon na. Tingnan natin ang mga pangyayari. Naipon na mga basura. Dito. Kasi walang kumukuha ng basura. 6:30 na pala. Nandun sa rilo doon. Ang lamig. Hindi ako nakapag-guantes. Kalimutan ko na. Punta ako doon sa bangko. Kaya ako napalabas. After 4 days ng snowstorm, ito na ang nangyari dito. Ito na yung Sol, the center of Spain. Ayan. Eh, natanggal na yung Christmas tree. Tinatanggal na isa-isa. So, punong-puno ng snow to no nag-snow. Ayan siya. Medyo may kaguluhan.
doon nakalagay yung Belen, so natanggal na din. Ayan, mga tao. Punta tayo sa may Palacio Real. Real Palace. dami pa. Mainit, pagod.
Thanks for watching.